Hello, this is Jaycee de Guzman going live on Facebook. So while we're waiting for the rest to jump in ito sa live video natin, let me just check first yung mga nire-request ninyong stock codes. Okay, so which ones would you like me to check tonight? And if you can hear me properly, could you tell me in the comment section where you're from? Are you in the Philippines? Somewhere abroad? Sige, let me know please kung ano. It's also a test for me to check if you can hear me properly. Okay, let me know on the comment section where you're from. And also please comment in our comment section the specific stock codes that you'd like me to check tonight. We're going to start with those, how many are these? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 stock codes that have been requested in my other post a few minutes ago para magko-continue na tayo. So I'm going to discuss this in Taglish para medyo marami-rami yung nakakasunod. Because I already tried discussing everything in English last time, but I got quite a number of requests to do it next time in Taglish, if not in straight Tagalog. So medyo, since I'm not Tagalog, itaglish na lang natin to, no? Itataglish na lang natin. So ayan. Hi Roberto, wala tayong sound. Sound check. Sound check. Sound check. Okay, let me know if you can hear me. Okay, I'm speaking already at this point. Okay, let me know if you can hear me already. Okay. Okay, so according to Lex, hi Lex, may sound na, okay na. Sige, let's start. So the first one that I'm going to discuss is yung dating PPG. ACEPH. Okay, so it closed today at 2.47. As you can see dito, doon sa mga beginners, no, sa charting, don't think na automatic na nakaplat yung support and resistance levels. No? In my case, dahil sa araw-araw ako nagdi-discuss ng stocks too, and through trading and investing as well, so halos lahat yata ng stocks ay nakapag-plot na ako ng support and resistance levels. Maliban na lang kapag nagta-transfer ako sa ibang laptop, sa ibang unit, or kapag nagki-clear cache and cookies ako, yun, nare-reset ulit nun. So, ayan I just wanted to clarify that kasi baka mamaya you will try to replicate what I did. Pagka-open nyo ng ACEPH, magtaka kayo, bakit yung sa kanya may black horizontal lines na yung sa akin wala pa? And that's the reason. Anyway, so the immediate support, ito nag-breakdown siya from the previous support level at 2.6.
which is now acting as the immediate resistance na. And the latest support natin, yung newest support is at near 2.10 or 2.12. So dito hindi kinaya ng hindi kinaya ng hindi kinaya ng ng mga bulls, yung mga those who were hoping na sana ma-maintain nila yung position ng ACEPH on top of 2.60. Kaya nag-drop siya dito. Ngayon, despite the appearance of this green candlestick, it's not yet out of the woods. Walang kasiguraduhan pa na porque may green candlestick, babawi na yan by next week, babalik na. Wala pang kasiguraduhan. Take a look at this. Yung last price is still trading below the 10 SMA. Another reason, yung MACD natin, MACD, nasa baba pa rin ng signal line. And I am not yet seeing a formation of a bullish convergence between these two lines. Wala pang formation na how do I say that in Tagalog? Hindi pa hirap na Tagalogin natin. Hindi pa nagko-converge. Ano sa Tagalog ang converge? Hindi pa nagkakasalubong. Siguro yun yung pinakamalapit na alam ko. Hindi pa nagkakasalubong yung signal line and MACD line. So this is still a bearish divergence. So talagang it's still not out of the woods, no? So hindi pa tapos dito yung kahit green na yan, kumbaga lamang pa yung mga bears, lamang pa sila. Nakapuntos yung bulls today pero malaki-laking points pa yung hahabulin nila, so to speak. Okay, so bearish pa yan. Now tingnan natin yung foreign investors participation year to date, no? Kaya minanthly ko para mas mabilis masilip kung bullish ba o bearish yung mga foreign fundies year to date. Okay? So ito, net foreign sellers sila. So net sellers, foreign fundies are net sellers year to date. Okay? Bearish sila. Now, tingnan natin ngayon yung historical volatility. Dahil nasa 40% lang ang historical volatility, I classify ACEPH as a low-risk stock. Pero hindi ibig sabihin na low risk yan ay you're going to buy the dips. No. Tingnan nyo yung mga ibang index stocks na below 50 points yung historical volatility. Pababa pa rin sila. Ang daming index stocks ngayon na pababa, pero low risk level ang classification according to their historical volatility. Okay? Ginagamit ko lang yung historical volatility sa pagme-measure kung gaano kalikot yung fluctuation ng isang stock. So, kung tatakpan natin tong chart na to at ipapakita nyo lang sa akin na yung historical volatility lang, kahit hindi nyo ipakita yung historical volatility, yung score lang, I already know nun kung malikot yung fluctuation o hindi. Okay? Siguro there are some listeners right now who are subscribers of Equilyst Analytics, and I think you already know. Sa mga subscribers dito, alam na ninyo na kailan ba nagiging low risk, kailan nagiging moderate risk, when does it become a high risk, when does it become an extremely high risk stock by just merely looking at the score of the historical volatility, yung last score, no? Yun ang tinitingnan natin. So, ayan. Yung ADX natin, ito, yung black line, double click natin. Itong black line na to, ADX, pinapalakas lang niya yung downtrend momentum. Hindi niya pinapahina. So meaning to say, the downtrend momentum is still getting stronger. It shows no stopping yet as of what transpired today. Hindi humihina yung downtrend. So besides, even if you're going to draw a parallel channel dito, makikita nyo na it's still moving inside the downtrend channel, itong si ACEPH, no? So, I'm still bearish. Kung tatanungin niyo ako, let's say you have ACEPH, do I recommend that you buy the dips, that you buy more shares? Tama ba na isipin niyo na, uy, green na siya, bilhin na natin. This is a golden opportunity to buy more for less. Ay yung mga ganyang
Ano, di ba? Mga opportunity to buy more for less. Yung mga ganon. Does it make sense? For me, it doesn't make sense yet. Bakit? Kasi nga, it's still more than likely to drop. Ang alin? Which one am I referring to? The price of ACEPH. It's still more than likely to continue to drop. Tingnan natin, tanggalin muna natin itong parallel channel na to. Itong, tingnan natin yung, tingnan nyo, yung VWAP. Yung maliit na tuldok. Ayan, ha? Yung maliit na tuldok. Para lang makita, mas makita nyo, kapalan natin yung dot. Blue. Ayan. The last price is still trading below the VWAP. Ano ibig sabihin yan? It's a sign of an intraday bearishness. So yung 10 MACD ko, yung 10 SMA and MACD combination, still bearish. And yung tinatawag kong momentum power indicator, it's also bearish. Don't look for momentum power indicator dun sa, balik na sa dati. Lumaki bigla screen natin. Teka. Okay, balik lang natin sa dati. Ayan. So, where was I? Saan tayo nag-stop kanina? Ito. Don't look for the momentum power indicator dito kasi hindi nyo mahahanap. I was the one who coined the terminology because it's composed of 4 elements, yung momentum power indicator na yun. I'm checking the color of the last candlestick, the position of the last price relative to the position of VWAP, yung kulay ng last volume bar, at kung lumampas ba yung last volume bar sa 50% ng 10-day volume average ng stock. Ano yung ika-4 na element ng momentum power indicator ko? Yung ika-4 na element ay yung posisyon ng dominant range relative to the intraday high and intraday low. Diba? So, I explained all of those things doon sa online stock market course ng Equilyst, no? Yung Evergreen Strategy in Trading and Investing, the Philippine Stock Market. Well, the purpose of this Facebook Live is to do charting session. Hindi tayo magpapa-online seminar ngayon. I just wanted to give you an idea kung ano yung nasa isip ko ngayon according to our Evergreen Strategy. So, going back, i-recap lang natin yung kay ACEPH. I am not seeing a confirmed buy signal yet. If you have ACEPH, please make sure na hawak nyo siya dahil ano? Dahil napasubo na? No, sana hindi yun ang dahilan. Hawak nyo sana si ACEPH dahil your trailing stop has not been hit yet. Trailing stop. Okay? Dapat mayroon kayong trailing stop. It's part of risk management. Hindi po pwede kasi yung bumili ka ng stock and hindi mo alam kung saan ka e-exit kapag hindi na sumang-ayon yung nangyayari according to your forecast, according to your expectation. Okay? So, kung hawak nyo sa ACEPH, it should be for the reason that your trailing stop has not been hit yet. That your trailing stop is still intact. Okay? So, kung ganun ang situation ninyo, I suggest you hold your position. I-hold nyo lang, huwag muna magta-top up kasi baka mamaya bababa pa yan. Mas mataas ang possibility for that to happen instead yung kabaliktaran. So, hold lang, pero kapag tinamaan na yung trailing stop, by all means, exit na. Kasi ibig sabihin, kapag tinamaan ang trailing stop mo, it means to say the stock is already trading higher than the amount of pain that you can handle. So, huwag natin gagawin yon. Let's not carry a painful situation that's more than what we can handle. Ano? So, ayan. Now, para sa mga nagbabalak pa lang na to enter a new position on ACEPH, I don't recommend that. Mas maganda na hintayin nyo na mag-breakout ulit yan dito sa resistance. Kasi pag nag-breakout yan, tamang-tama, baka sakali, lumampas na siya sa 10 SMA. So, pag nangyari yon, kung subscriber kayo ng Equilyst Analytics, please post in our private clients forum, humingi kayo ng latest analysis of ACEPH so that we can tell you if we are already seeing a confirmed buy signal. Kung nakikita ba naming bullish na yung 10 MACD, pati yung momentum power indicator,
Kapag kasi yung dalawang yon bullish, yun na yung confirmed buy signal namin. Okay? So ngayon, wala. Ngayon, wala. Hindi bullish yung yung dalawang yon. So, that's it for ACEPH. So, next natin, AllHome. Kanino request yung ACEPH kanina? Kay Mr. Hernan Garvanzos Lim. Hello, sir. Good evening or good morning or good afternoon. Nasaan man kayo? And next is yung kay AllHome kay Mr. Mark Aguila. Yan. So, ito yung AllHome natin, sir. By the way, how many viewers do we have? Okay, meron naman. At least hindi sarili ko yung kausap ko. Alright. So, going back to the chart. Ayan. Paki-comment naman kung saan kayo. So that I have an idea next time kung yung bang mga listeners ko ano yung time zone ba nila. Kasi kung mas marami sa inyo na from the USA, so tatimingan ko yung time zone ninyo kung saan halos nandun yung mga listeners. So, pakibanggit na lang sa comment section kung nasa Philippines kayo, Dubai, Hong Kong, Singapore, USA, wherever. Okay? So, going back, yung kay AllHome, ayan. So, nag-clear cache and cookies ako kanina. Kaya itong si AllHome, wala yung mga horizontal lines ko, support and resistance. But that's not a problem. So, we can plot them again. Ayan. Okay. Let me give a reminder, i-consider ko rin yung mga newbies, ano? Sa pagpa-plot ng support and resistance, hindi pinag-uusapan po dito yung eksakto, pati sentimo, no? Hindi po pinag-uusapan yung dapat eksakto. Kasi may nagkwento sa akin before, sabi, sir, paano nyo nalalaman na yung ipa-plot mo dapat nasa 11.66, 11.50, 11.30? Paano, sir, kung yung 11.50 mo naging 11.49 sa akin? Malikot yung kamay ko pasmado. Hindi ko may sakto sa 11.50. Okay, reminder, we're only talking about ranges whenever we plot support and resistance. Ano? Range lang ang pakay natin. Hindi yung pati yung sentimo kailangan pare-pareho. So, kahit na bumaba ng kaunti yan, okay pa. O, tumas pa ng konti sa 11.50, 11.51, 11.52, okay lang kasi range yung kinukuha natin. No? Hindi naman kasi pag plinat ko dyan, hindi naman ibig sabihin na hindi na yan bababa sa 11.50. Hindi, tatalbog na siya dyan pag na-hit niya yan. No, we're just trying to get the range. So anyway, for AllHome, it closed today at 11.56. Support is at 11.5. Kailangan mag-bounce away siya dito. Kailangan para kanino? Para doon sa mga may hawak na. Kasi kapag bumaba yan sa 11.50, tapos mas bumaba pa sa 10 SMA, which is at 11.47, it means to say, bearish na automatically yung 10 MACD combination namin sa Equilyst Analytics. At kapag nag-bearish yan, what does that mean? Zero, confirm buy signal. Bawal mag-top up. Bawal mag-test buy. Kasi walang confirm buy signal. Okay? So, tinan nyo yung participation ng foreign fundies since the IPO. Net sellers sila. Significant ba yung participation nila? Yes, foreign fundies participation is significant. Last Wednesday, they registered a net foreign selling worth 58 million. On Thursday, they registered an NFS worth 41 million. And today, they registered 16 million pesos. Net foreign selling. Bearish sila. Okay? So, in the case of home, kailangan masustain niya yung ascent in price above 11.5. Otherwise, lalo lang tumataas yung possibility for it to break below 11.47. And as far as the strategy at Equilyst Analytics is concerned, hindi na viable yung home kapag nag-below 10 SMA na yan. Okay? Kapag nag-below 10 SMA na. At this point, since 10 SMAC is still bullish, there's still a logical reason for those who have home to top up. Okay? To top up. Pwede pa.
Now, for those who are planning to enter a new position on home, hindi porke may go signal na mag-top up para dun sa mga hawak na kasalukuyan si home, hindi ibig sabihin ay pwede na rin kayong mag-test buy ng ura-urada. Hindi ganun ang tinuturo namin sa Equilyst Analytics. So, ano ang tinuturo namin in this particular case? Kailangan, you need to calculate your what? Your reward to risk ratio muna. May calculator kami sa website. Go to our website, equilyst.com, and then click on resources, and then tools. You will find 5 different calculators. Isa doon yung reward to risk ratio. So, prinogram ko yon. Naglagay ako ng interpretation para kahit tulog ako, nag-i-interpret siya on your behalf. So, libre naman yon. It's accessible to all, by all. No? So, paki-check na lang. So, in this case, sa mga nagbabalak pumasok kay home, make sure that you calculate your reward to risk ratio. In vernacular, bakit kailangan mag-calculate ng reward to risk ratio? Bakit? Kasi kailangan mong malaman kung yung hinahabol mo bang potential gain ay di hamak na mas malaki ba sa humahabol sa yung potential risk. Kasi baka hinahabol mo pusa, tapos naghahabol sa'yo oso. Diba? Hindi naman worth it yung risk nun. Kinalmot ka ng oso pero nakahabol ka naman ng pusa. Parang mas masakit yata yung kalmot ng oso kaysa dun sa tuwa ng nakahuli ka ng pusa. Are you getting the analogy? Yung what I'm trying to say? Kasi ideally, whenever you're trying to enter a new position, ideally speaking, mas mainam, mas maganda if the last price is still closer to the immediate support than the immediate resistance, because this support level is the potential risk. This resistance can be regarded as the potential gains or potential reward. So kung mas malapit yung last price sa potential risk support, ibig sabihin mas makapal. You have a thicker potential reward than your potential risk. Kung mas malapit na yung resistance doon, i-adjust natin, kunyari dyan siya. Ayan. Kunti na lang, mauuntog na siya sa resistance, right? So, kung ganyan ang scenario mo, ibig sabihin, yung white space sa pagitan ng tuktok ng body ng candlestick na to, hanggang dun sa horizontal line dito, yun na lang ang hinahabol mo. That's what you're vying for. That's what you're vying for. Diba? So, kaya kailangan, yung reward to risk ratio, kinakalculate. Baka hinahabol mo, 20 centavos. Oh, pero yung potential loss mo, 80 centavos, hindi worth it. O, naghahabol ka ng chicken sa gubat, pero may tiger na naghahabol naman din sa'yo. Alright? Ayan. Mr. Roberto from Macau. Ashia from Doha. Sige. Welcome. Good evening. Miss Cynthia C. from Japan. Ayan. So, ayan. I hope it's all clear regarding home. No? So, that's the strategy. Ngayon, you might want to ask, sir, paano naman yung kapag may buy signal? Nababasa ko in your other posts that you don't recommend buying at any random price na nakikita sa ask spread. Because we buy on ask, we sell on bid. Sabi ko daw, hindi ko nire-recommend yung magmi-mini-mini mo ka na lang doon sa nakikita mo sa ask spread. Yes, I really don't recommend that. Kapag may buy signal, may tinatawag kaming, dominant range. Dominant range. Okay? So, yung dominant range na yon, the science behind it is also explained. Ako yung nag-explain dun sa online stock market course called the Evergreen Strategy in trading and investing the Philippine stock market. So, yung strategy na yon is applicable not only when it comes to short-term trading, but also when it comes to long-term investing. So, just visit our website and then click on course and then basahin yung description. So, you will have an idea kung ano yung sinasabi ko na to. Okay? So, there you go for home. Next, let's talk about ATN. Ayan. ATN is requested by Mr. Peter Fabricante. Ayan. ATN. So, let's plot the support and resistance levels as well.
There are so many YouTube video tutorials on how to plot support and resistance levels. Iyan na lang ninyo, YouTube na lang ninyo. And by the way, plotting horizontal lines is not the only way to plot support and resistance levels. Pwede rin yung gamitin mo yung SMA, Fibonacci ka, mag-drawing ka ng parallel lines, or yung candlestick patterns. Sa akin kasi minimalist horizontal lines lang. Tsaka channel, tsaka Fibonacci. Okay? So, ayan. On extreme cases, doon ako gumagamit ng Fibonacci. For example, let's say nag-breakdown below 0.9 yung ATN. And yung next historical support is malayo-layo na. Kunyari, mga 5 years ago. Pagka ganun, hindi ko na, parang less credible na ang dating sa akin nun kung kailangan ko pang mag-swipe to the left ng ganung kahaba para makita ko lang yung historical resistance. Pagka ganun, what I do is that I just plot Fibonacci. No? Nagpa-plot na lang ako ng Fibonacci. Hindi pala to. Delete. This one. So, nagpa-plot na lang ako nun, and then I get the extension of the down Fibonacci for me to identify yung next psychological support. Kung masyado nang malayo yung historical support sa bandang kaliwa. Yung as if nakapitong ganyan ka na, hindi mo pa nakikita yung support, layo pala niya. No, 5 years ago pa, nandun siya. So, but in this case, hindi naman siya ganun kalayo. We can still get a historical support without scrolling that much from right to left. So, nandiyan na yung ano. If it breaks below 0.9, makukuha pa natin yung next support level dito. Ayan. Pwede dito. Ayan. So, ayan. But let's not worry that much yet dun sa support level below 0.9 kay ATN. So, that's, for now, the immediate support is at 0.9. Resistance is at 1.02. Oh, ayan. Super bearish. Tanggalin natin yung adjective na super. Mga superlative. No? So, bearish siya. Why? It's still trading below the 10 SMA and MACD is moving below the signal line. And besides, I'm not seeing a formation of a bullish convergence between MACD and the signal line. Meaning to say, wala pang balak itong mga sellers na to na talagang mag-U-turn completely. So, ano pa, may pag-aalinlangan pa, so to speak. They are still eavesdropping with each other. So, in this case, kahit na nagpakita si ATN ng rebound from 0.9, it's still more than likely for ATN to just move sideways between this range, 0.9 hanggang 1.02, or it might just go back again and retest the support at 0.9. So in this case, kung tatanungin niyo ako, am I interested in trading ATN? Kung papasok ako, kung magte-test buy ako, no, I'm not. Unang-una, kagaya ng palagi kong sinasabi sa mga Equilyst Analytics clients, I am not interested in trading stocks na nag-range lang, na sideways pattern. I am only interested in trading stocks na either nagrarally na, they are in a trend, in an uptrend, or they are poised to enter a rally. Okay? For the beginners, pag sinabi po natin rally, hindi yung mga nagwawelga na. Hindi po yung nagwawelga yon. Rally, ibig sabihin, it's a terminology kapag yung trend ay paitaas na, pataas na. Going toward the northward direction. Okay? Yan. Yun ibig sabihin ng rally. So, ayan, medyo, mas gusto ko mag-breakout muna siya at 1.02. Kasi pag nangyari yun, magkakaroon na siya ng golden cross. Kumbaga, doon sa 10 SMA natin. Sa ngayon, mahina, pati yung volume. Ayan, no? Yung volume mo, below the 10%. Below the 50% of the stock's 10-day volume average. Nasaan ba dyan ang 10-day volume average? Itong shadow-like background na bluish. Ayan. 10-day volume average yan. This is important to me. No?
Kung green siya pero less than the 50% ng 10-day volume average, ibig sabihin nun, hindi ganun kalakas ang confidence level ng mga nagtulak pa itaas to really push it higher. So, medyo manipis yung chance na magko-continue yung uptrend pagka ganun. Wala masyadong malaking suporta. So, that's my sentiment for ATN. Now, for the subscribers of Equilyst Analytics, mas malalim pa dito yung discussion. And I know you know that. May mga tinitingnan pa tayong trade and volume distribution, tsaka yung mga true market sentiment charts. So, but anyway, this is only, pahapyaw lang to mga 30% ng actually na dinidiscuss sa mga subscribers itong ginagawa natin ngayon. But hopefully, even though nasa 30% lang siya ng meat, ng talagang quality of discussion sa mga subscribers, I do hope you will still find value dito sa ginagawa natin ngayon, and I hope you will find it actionable as well. No, at least may idea kayo kung sa tingin ko ba ay viable na yung stock, tradable na ba siya o hindi pa. So, if you are holding a position on ATN, sana ang dahilan ay hindi pa tinatamaan yung trailing stop. Ngayon, if you don't know what in the world a trailing stop is, delikado. Delikado yun. Sineset up mo ang sarili mo to a more painful than a profitable experience. Delikado yun. So, kailangan may trailing stop ka. Sir, paano yun? 7 years ko nang hawak ang stock na to, ngayon ko lang narinig ang trailing stop na yan. Patay tayo dyan. Kailangan mong mag-calculate ng trailing stop mo from the very beginning. And by the looks of ATN, dapat several years ago dapat na-hit na yung trailing stop mo. Not really several years ago, but since dapat last year pa na-hit na yung trailing stop mo, dapat di mo nahawak to. Okay? Pag tinitingnan natin, nasa downtrend pa yung nasa downtrend pa yung stock. Alright? So, ngayon, kung nagbabalak ka naman let's say nandun ka na sa scenario yun, hindi ka nakapag-complete ng trailing stop, ngayon mo lang narinig, anong gagawin? Ay, calculate mo yung trailing stop, kung sa pagka-compute mo, you realized, ano ba to? Na-realize mo, ano ba to? Dapat pala, 2018 pa ako nagbenta. Eto tuloy, negative ako. So, anong gagawin mo nun? You sell on strength. Kung hindi mo kayang sikmurahin yung ibenta mo lahat. At a loss. You sell on strength. What does it mean when we say sell on strength? That means sa tuwing nakakabawi yung presyo, tumataas, no? You sell in tranches. I-release mo. Well, at a loss pa rin. Kasi nga, loss ka naman na talaga Kahit magbenta ka ng minsanan or in tranches, loss pa rin. Pero when you sell on strength, hindi ganun kalaki yung nawawala sa'yo. Pero, alalahanin mo kung may danger yon. Kasi sa kakahintay mo to sell on strength, paano kung hindi nagpakita ng short-term recovery? No? Hindi nagpakita ng short-term recovery. Imbes na umakyat siya, pababa pa ng pababa. Naghuhukay ng naghuhukay. O hindi ka na makakapag-sell on strength nun. O, anong mangyayari nun? Isipin mo na naman, dapat pala binenta ko na lahat last month Diba? So, yun ang danger ng takot kang mag-sell at a loss ng minsanan at kinokonsol mo ang sarili mo na magsasell on strength na lang ako. Loss man siya, at least hindi ganun kalaki yung loss. Kaya nabawasan yung loss. Actually, hindi naman mababawasan loss pa rin, pero hindi ganun kalaki. No? Paano kung nangyari, hindi nga siya naka-recover? 3 months mong hinihintay, walang recovery. Disaster pa nga, no? Naghukay siya ng naghukay. So, that's the danger. So, kaya kailangan, sa umpisa pa lang, you have a trailing stop. Now, for those who don't have ATN, do I suggest that you enter a new position? Definitely not. Definitely not. There's no confirmed buy signal. No? Isa pa, yung historical volatility mo, nasa 93%. This is a high-risk level. If you are a beginner, hindi na newbie-friendly ang ATN para sa'yo. Hindi siya newbie-friendly. High-risk stock na siya with historical volatility of 93%. Sir, kailan ba naging high yan? Moderate at low at extremely high. O, sige na nga.
Kapag ang historical volatility ay between 1 to 50%, that's a low-risk stock. 51 to 70, moderate risk. Low to moderate, I recommend that to newbies. Hanggang doon ka lang sa 70% historical volatility. Kapag 71 to 100, it's a high-risk stock. Higher than 100, it's an extremely high-risk stock. Kapag high to extremely high, mapapansin nyo, yun yung mga stock na matitindi kung mag-gap up, mag-gap down. At saka yung fluctuation nila, kung makabawi, kung makadive, parang wala nang bukas. Okay? Ganun ang behavior niyan. Ganun ang drawing nila sa chart. At kapag moderate to low-risk stock naman, banayad lang ang pag-akyat, pagbaba. Hindi sila nagmamadali. Very organic. Bibihira yung gap up, gap down. Okay? Usually, yun ang mga index stocks. Mabibigat eh. No? So, yun. So, naintindihan nyo na ngayon, no? Kung bakit pati yung risk level, chinecheck ko. No? More of it dun sa online stock market course. Mas iginisa natin ang gusto yung topic na to dun sa online stock market course. So after ATN ni Mr. Peter Fabricante, I hope you're still listening. Are you still with me, sir? Ayan. So next is yung kay Mr. Michael Solis, yung Ayala Land. Mr. Michael Solis, are you still with me? Are you still listening? Mr. Reo Iwagishi is always using yung risk-reward ratio. Thank you, sir. Ayan. So, ito. Ayala Land. Ayan. Pre-plotted din support and resistance. I checked this stock kanina kasi. So, ayan. Ayala Land closed today at 44.5. Support is at 42.8. Resistance is at 45.35. It's still below the 10 SMA. MACD is still moving below the signal line and there's no formation of a bullish convergence between the two. Ala, hindi pa hina ang downtrend, patindi pa nga. Oh, ginatungan pa ng mga foreign investors. So, anong gagawin mo? Bubulahin mo sarili mo na, ay, buy the dips. Buy the dips mentality. Oh, bubulahin mo sarili mo na, oh, this is a blessing in disguise. Oh. Tapos bumaba ulit next week. Anong gagawin mo? Isipin mo, nilimpungatan ka na lang last week, kaya napabili ka. Oh, kaya hindi pwede yung, I don't recommend yung bibilhin mo siya porque nakita mo sa kabila na yung buy below price nila, ganito, at nakataas pa yung buy signal nila, at okay pa daw bilhin dahil yung presyo ay below the buy below price. Hindi ka bili-bili si Ali o kahit na ano pang stock. Basta more than likely to continue yung downtrend, bakit mo siya bibilhin? Kayo bang lahat na nakikinig ngayon sa live na to, nabasa nyo na yung post ko about Jollibee doon sa Facebook page ko? Okay. I hope nag-sink in yung logic nun. And for me, hindi skyrocket yon. Hindi pang summa cum laude yung logic na yon. Common sense yung logic na yon. No? Hindi pa mabigat yun. Wala pa akong ginagawa doon sa kumbaga, wala pang effort yung logic na yon. Common sense level pa yon. Okay? So, hindi natin bibilhin niya. Sabi ng iba, oh, okay nang bilhin ng JFC. Oh, okay nang bilhin ng Ayala Land. Ayala yan eh. Oh. Long term ka naman. Isa pa yan. Long term ka naman. Oh. Babawi din yan after 5 years. And 100 years after. Oh, sige. Anyway, kahit pa long-term investor ka, kahit pa ano yung trading profile mo, short-term or long-term, anyway, inuulit ko na lang yung sinabi ko dun sa post eh. No? Inuulit ko na lang. Pero sa mga hindi nakabasa na lang siguro, para sa inyo na lang ito sasabihin ko. Kahit na long-term investor ka, huwag mong bibilhin yung stock kung ganado pa yung mga tao sa pagbebenta. Oh. Sabi nila, peso cost averaging. Yung kalahati ng definition ng peso cost averaging lang ang gusto ko. Yung kalahating definition niya, allergic na ako doon. Ano ba yun? Definition ng peso cost averaging. Buying a fixed amount of shares.
regularly, at any price. Yun ang pinakamasama dun at any price. Regularly, peso cost averaging. Tama yung pag-i-invest regularly. Pero hindi naman yung pikit mata mo siyang bibilhin. Nakikita mo na nga, yung mga malalalim nga ang bulsa, benta ng benta tapos tayong mga baryamanin. Tayong mga mamera lang ang pera, barya-barya lang, bakit natin kokontrahin itong mga malalalim ang bulsa? Dapat nga huwag mong kokontrahin yan Anong magagawa ng ilang libo kumpara sa ilang milyong binebenta nila? Bumili po ako 10,000 ng Ayala Land. May nagbenta ngayon, magkano? 212 million. Kung gusto mong i-reverse ito, edi buhusan mo yan ng 500 million. Pag may nakikita ko, nagbenta pala kayo ng 212 million utusan mo yung messenger, mag-withdraw ka 1 billion. Yung kalahati, bibilin ko yung Ayala Land para itabla lang. Para matunaw yung mga binenta nila, sasalawin ko lahat. Kung wala naman tayong 1 billion na pangontra, huwag tayong kontrabida sa ginagawa ng mga deep-pocketed investors. So, mali yung sinasabi ng iba na, long term ka naman, ayos yan, Ayala yan. Kailan mo pa ba nabalitaan yung Ayala-led na company na bankrupt? Wala nga ganun. Pero, sana naman, let's not disrespect yung common sense. Yung law of common sense, no? So, yun. Rational beings pa man tayong tinawag, Rational beings. We have to exercise our being rational beings. Ayan. So, in this case, para sa akin, without further ado, it's more than likely to hit the support at 42.8. Isipin nyo na lang, yung mga nasabihan ng, yung si Ayala Land, nasa 50. Nag-dive siya. From where? From 52.8 and then may nag-tip sa kanya, okay lang yan, bilhin mo yan, Ayala yan. 50. Tapos nakita mo siya sumadsa sa 47. Sa palagay mo ba, gusto mo pang makita yung bumulong sa'yo ng okay lang yan. Nasa 50 siya. Hindi na, syempre. Di ba? O baka nga pagdudahan mo pa yung ginagawa mo sa stock market. Tama ba yung mga ginagawa ko sa stock market? Di ba? So dito, kung tatanungin nyo, and just like what I'm advising yung mga clients namin, I don't recommend them to buy Ayala Land. In fact, kung tinamaan yung trailing stop nila a few months ago or a few weeks ago, better kung umexit muna sa Ayala Land. Better kung tinamaan na yung trailing stop. At kung wala kang hawak na Ayala Land, huwag mo nang papasok. No? Huwag mo nang papasok, tsaka mo tatapik-tapikin sa yung balikat mo and then sasabihin mo, babawi na to. Hindi. It's still more than likely to test 42.8. Ayan. Risk level is low and tingnan nyo na lang yung ADX, yung black line. Ayan, no? It's at 28 points, higher than 25 points. At tapos yung red nasa taas ng green. Pagka ganyan ang setup, ibig sabihin yan, palakas ang downtrend. Hindi pahina. Palakas ang downtrend. Ba't mo sasaluhin yan kung alam mong malakas pala at palakas pa? Diba? Common sense yun. Wala pa tayong ginagawa doon. Okay, that's for Ayala Land. Next. Kanino yung kaya, no? That's for Mr. Michael Solis. Next is yung Metrobank and Aboitiz Power. Nakakailan na tayo? ACEPH, AllHome, ATN, Ali. 4 pa lang. Ilang minuto na tayo? 44. Napatagal yata explanation ko. Anyway. AP. Anyway, sa mga listeners, are you getting some value dito sa pag-uusap natin? Can you tell me kung may natututunan ba? No? Or kailangan kong bilisan because you already know what I'm talking about? Ayan. Aboitiz Power. Ayan. Please let me know sa comment. Babasahin ko lahat mamaya yan. At kung may question man dyan sa comment at ma-end na itong natin, Facebook Live, I'm going to answer those questions sa comment section. So, anyway, Aboitiz Power, it closed today 34.75. Support is at 34. Resistance is at 36.5. Oh, nakita nyo na yung pattern.
Diba? Halos dumiretso na ngayon downtrend. Bibilhin mo pa ba yan? Oh, magte-test buy ka pa ba? Magmamadali ka ba? Natural hindi. Oh. Pero yung mga yung mga nagpe-peso cost averaging diyan, PCA. Ano sinasabi nila? Long term naman ako. Hindi ko naman kailangan tong perang to kahit na for the next 5 years, 10 years. Kahit pa naman din ako na hindi ko kailangan ng pera ko for the next 50 years, hindi ko pa naman bibilhin din yan. Kasi more than likely to continue yung pagbaba ng price. Sige, let's go technical ha. Let's go technical. Why did I say that it's more than likely to continue dropping? Bilangin nyo yung mga dahilan. Number 1, the last price is moving below the 10 SMA. Number 2, MACD is below the signal line, and I'm not seeing a formation of a bullish convergence between the two lines. Number 3, it's a net foreign selling. Number 4, it's a red candlestick that is higher, red volume bar that is higher than the 50% of Aboitiz Power's 10-day volume average. Ilan na yon? Bilangin pa natin. Dagdagan ko pa. The negative DMI is hovering the positive DMI and ADX is higher than 25 points. Yun yung mga dahilan. Ano pa? The last price is lower than the VWAP. Pang ilan na yon? Dagdagan ko pa. The dominant range is closer to the intraday low than the intraday high. Gusto nyo pang dahilan? Bakit more than likely to continue yung downtrend na to? Sige. Pilitin ko sarili ko, mga dahilan kung bakit pwede na mag-rebound to. Wala akong makikita. Wala akong mahuhugot dito na para lokohin ko sarili ko at sabihin kong magre-reverse na yan. Wala talaga. Wala akong makita. Lahat ng mga lines na gumagamit ng historical data are pointing toward the southward direction. Papuntang south sila. Pababa yun, ibig sabihin. Okay? So, hintayin natin dito. Ngayon, pag sinabi kong hintayin dito, hindi ibig sabihin nun na, tinamaan yung 34, bili na tayo. Pikit mata, bibili na tayo. Hindi, pag tinamaan yung 34, kung malakas pa rin ang downtrend, huwag ka munang bibili. Hintayin mo siya ulit dito sa malapit sa 31.3 na. 31 pesos. Basta yung 10 MACD at saka momentum power indicator bearish, dapat both bullish para may confirm buy signal. Ngayon, kung hindi na-meet yung requirement na yun that both indicators are not yet bullish, then don't top up, don't buy yet. In this case of Aboitiz Power, kung sinabi mo sa akin that you have had Aboitiz Power since August, at short-term trading lang ang pakay mo dito, tapos bigla mo sasabihin na hawak mo pa siya kasi hindi pa tinatamaan ng trailing stop, hindi ako maniniwala sa'yo. Kasi pag sinabi mo yan, para mo na rin sinabi sa akin na higit sa 50% ang iyong risk tolerance. Never ko pang ginawa sa buong trading career ko yon for almost 20 years. Yung nag-set ako ng 50% na tolerable risk. Nagbobolahan na lang tayo pag ganun ng So if you have had AP since August, dapat ilang linggo na nakakaraan, nagbenta ka na at again. With gains. Hindi mo pinatunaw yung losses mo dito. Okay? Ngayon, mas mainam kung you respect your trailing stop. Okay? So ngayon, don't enter a new position on Aboitiz Power. Panoorin lang natin ang stock na yan. Hindi muna natin siya bibilhin. Hanggang watchlist lang. Okay? Hanggang doon lang siya muna. Next, Metrobank. MBT. Okay, tanggalin natin yan. Masyadong malayo na yung resistance na yon. So, mag-plot tayo ng bago. Ayan. Medyo gawin nating tight. Medyo gawin nating tight yung mga support and resistance natin. Immediate support natin nasa 60 malapit sa 66.4. Resistance nasa 68.4.
the last price is at 68.4 mismo. So it's on the brink of breaking out above 68.4. Actually, yung range na 68.4 hanggang 69, that's the resistance range. Pwede natin tawaging range ito, no? Resistance range, yan. 68.4 hanggang 69. O kapag nag-breakout siya dyan, yung babantayan mong resistance nasa malapit sa 72.7. Okay? So ngayon, anong estado ng 10 MACD muna? Bearish. Bakit? Even though the last price is higher than the 10 SMA, MACD is still moving below the signal line. So, maling pares pa yon, bearish. So kung yung 10 MACD bearish na, wala nang chance. Wala pang confirmed buy signal to. Okay, so kung hawak mo si Metrobank ngayon, ang advice ko, kung hawak mo siya dahil hindi pa tinatamaan ng trailing stop, ibig sabihin, kumikita ka pa, no? Huwag ka muna magdagdag ng shares. I-hold mo lang ang position mo. Okay? Kasi may chance na si MBT ay mauntog dito sa 68.4 o kaya baka naman nauntog na o kaya baka doon sa 69 siya mauntog at babalik na siya papuntang south na naman, at least hindi ka nagdagdag. No? Hindi ka nagdagdag ng pampabawas kita because of taxes and fees. So, i-hold mo muna. Kapag ang 10 MACD at saka momentum power indicator pareho ng bullish, doon mo i-entertain yung idea na magdagdag ka ng shares. Sir, paano ko naman malalaman kung yung momentum power indicator at saka 10 MACD bullish na? And hindi ka naman 24/7 nagka-Facebook Live. Tama. How would you know? Di mag-request kayo doon sa private clients forum. Yun nga lang, that's only for the subscribers. Okay? So, mag-request kayo doon. Sa kahit na aling stock na gusto nyo. Sir, pa-check naman, anong status ng stock na to? Hawak ko na to. Medyo malayo-layo pa sa trailing stop ko, pero may nakikita na po ba kayong confirm buy signal nang makapag-top up ako ngayon? May pera ako na itabi ngayon 13th month. Ayan. Request nyo mga ganun sa forum. Give us specifics, para naman yung mga analysts ko, tsaka ako mismo, mabigyan kayo ng customized answer. Wag lang panay, what can you say about X? What can you say about AP? What can you say about MBT? Puro na lang what can you say. Puro generic sagot din, ay bibigay sa inyo nun. Pero kung nagbigay kayo ng scenario na malapit ng tamaan ng trailing stop ko, nandito yung trailing stop ko, binili ko ito nung mga ganitong araw, ito yung bilang ng piraso ng shares na hawak ko, ikakasal ako next week, so kailangan ko ang pera, bibili po ba ako, may chance pa bang kumita pa lalo yun, o kailangan ko nang i-pull out to. Ganun ka-specific, para specific answer. Specific questions beget specific answers. Yes? Yes, of course. Ayan. So, that's it for Metrobank. Ngayon, kung wala kang hawak na Metrobank, I suggest, huwag ka munang pumasok. Mas maganda lumampas muna siya, palampasin mo muna siya sa resistance ng 69. Pag lumampas siya sa 69 at nagkataon na bullish pa ang 10 MACD tsaka momentum power indicator, di mas maganda para sa inyong papasok pa lang kasi mas makapal yung potential gain nyo kaysa sa potential risk. Kasi kakaangat lang niya dun sa support mo nun sa bagong support, yung dating resistance na naging support na. Diba? So, yun ang bisa ng reward to risk ratio. Kailangan meron tayong mga ganung nalalaman pa ng reward to risk ratio. So, that's it for Metrobank. What else? Ang dami nyo na palang nag-request sa chat. Teka, basahin ko muna. So, natapos na natin yung 6 kanina that have been requested doon sa kabilang post. Let me check ngayon. 4 na lang 4. Medyo napapahaba explanation natin, pero I hope you find value with that. Next, yung kay Mr. Mark Lester Reyes Tomas. ABA. Sige. So, we're going to plot.
Okay, for ABA, it closed today at 0.8. Medyo ayaw niyang iwanan, ano? Ayaw niyang masyadong lumayo doon sa previous support niya, yung naging immediate resistance na ngayon, which is 0.81. Ayan. So, ito na yung ano ngayon, immediate resistance, yung dating support, 0.81. So, nag-rebound siya today, Friday. Kinontra niya yung usual Friday mantra, na usually selling yan pag Friday, liquidation. So, yung immediate support niya nasa 0.72. Ngayon, is it more than likely for ABA to recover above 0.81? Not yet. Hindi pa ganun kataas ang conviction ko, yung data-driven conviction level ko para sabihin na oo. Kasi, nasa baba pa rin yan ng 10 SMA. Tsaka, malayo-layo pa yung gap nila. Kung sanang medyo dikit na, as in very few fluctuations na lang yung pagitan nila, siguro, pwede pa. Pwede pa. Dito, medyo malayo-layo pa yung pagitan nila. Ilang fluctuations yung gap nila. Besides, tingnan nyo yung foreign selling. Although relatively insignificant, yes, I would say relatively insignificant kasi pa 1 million lang yung daily net foreign. In this case siguro hindi ko na ipa-factor in itong influence ng foreign investors kasi hindi naman ganun kalaki yan Relatively speaking, barya-barya pa to sa kanila kung ikukumpara mo yung participation nila sa mga index companies, blue chip stocks na tinatawag. Risk level wise, it's still low. Mga nasa 4 points away from entering the moderate risk level. It still has historical volatility score of 46%. Dito, merong namumuong bullish convergence, pero matagal-tagal pa to. Matagal-tagal pa bago tayo makakita ng golden cross between the positive DMI and the negative DMI. Matagal-tagal pa to. Kailangan muna niyang i-break out yung hindi lang ang resistance na to, kundi pati na rin yung dito, near 0.87. Kailangan niya i-break out to. Hindi ako magkaka-interest na i-trade si Abacor for short-term trading hanggat hindi niya nabe-break out itong 0.87. No? Again, ulitin ko lang, wala akong interest na i-trade yung mga downtrending o kaya sideways moving na stocks. Interested ako dun sa mga nagrarally na or parally na. Okay? Mas kasi yun mas stress-free sa akin, Yun nakagawian ko yung mga ganong mga setups. Okay? So ayan. Wala pa yung bola sa kamay ng mga bulls. Wala pa. Mas lamang pa yung mga bears this time. Wala. Tingnan nyo, taas nung kailangan niyang i-break. Matagal-tagal pa na pagbabantay yan. So, paano gagawin kung may hawak kang Abacor? Unang tanong, tinamaan na ba ang trailing stop? Kung yung tanong ko ay sinagot mo rin ang tanong, ano po yung trailing stop? Ay, patay tayo dyan ulit. Kailangan mo mag-calculate ng trailing stop. May calculator tayo dun sa website. Equilyst.com, then go to resources, then you will find trailing stop calculator. I-enter mo doon yung entry price mo and yung percentage of risk and ika-calculate na niya automatically kung saan ka dapat nagbenta na. Okay? Ngayon, kung nakita mo na-realize mo, patay, dapat pala nagbenta na ako 3 weeks ago. Anong gagawin? Sell on strength. But again, kagaya na sinabi ko kanina, hindi ibig sabihin na ang recommendation is sell on strength. Hindi garantisado na magkakaroon ng short-term recoveries yung stock, yung price niya. Baka nga bumaba pa. Okay? So, yung sell on strength, usually para yan sa mga hindi kayang sikmurahin yung pagbebenta at once at a loss. Kaya kailangan sa umpisa pa lang, kahit paulit-ulit na ako dito, umpisa pa lang may trailing stop na para hindi kayo nade-deja vu doon sa scenario na naka 3 years ka na, hindi ka pa pala nagti-trailing stop. Wala kang risk management sa
trading or investing habits mo. Mahirap yun. Para tayong nag-aabang ng ng Grab. Pagpasok mo sa taxi, anong ginagawa mo? Tinatanong mo yung driver kung ba't ka nasa taxi niya at saan ka ba pupunta. Joke yun, pero minsan hindi nakakatawa, no? so, sa tunay na buhay, walang gumagawa nun. I think, no? Walang gumagawa nun. Pero sa stock market, minsan maraming ganun no? Bibili yung stock tapos, hindi alam bakit binili, kung anong kabili-bili. Yun yung katumbas nga ng sumakay ka ng taxi at tinatanong mo yung driver kung bakit ka nasa taxi. Anyway, I don't recommend entering a new position in Abacor. No? Wala muna. Wala pang buy signal si Abacor. Next, ISM for Mr. ba o Miss Lucky Talk. Okay, ISM. Puro bearish yung mga natin ngayon mga nire-request niya. So, ISM closed today at 4.19. Support is at 3.6. Resistance is at 4.5. Ang lalim naman ng support na ito, Ayan. Meron tayong doon. 4.10. It's a precursor to 3.6. So, kapag nabasag yung 4.10 na yan, it's more than likely na magtutuloy-tuloy na yan sa 3.6. Pero kung hawak nyo pa si ISM, dapat na yung trailing stop nyo na tinamaan na dito pa lang Kasi kung binili nyo si ISM before June, before the last week of June this year, yung normal na normal na percentage of risk, kung halimbawa may 10% risk ka sa short-term trading, kagaya ng ginagawa ko, maximum na yon, 10% risk for short-term trading. 7. What's 10% below 7? 6.3. 6.3. Dapat dito pa nga lang nag-exit ka na. With gains pa yon. With gains. Kung hawak mo siya dito, yun nga masaklap pag walang trailing stop. Walang plano kapag parang hinihintay mo na lang masunog ang bahay mo pag wala kang trailing stop. So, ayan. No buy signal. Huwag magta-top up. Huwag niyong hahabulin yung Usually, sa totoo lang, ito yung observation ko. And ito rin yung lumabas sa pagtatanong-tanong ko. Sa daang-daang taong nakausap ko na, mga clients sa seminar, isa lang yung yung kapag hiniwalay mo ang balat sa pinalupan, when it comes to the reason kung bakit sila nag-average down, hindi naman dahil sa kabili-bili yung stock, hindi dahil sa alam nilang kabili-bili yung stock, kundi dahil your guess is as good as mine. Gusto nilang habulin yung gusto nilang humabol ang average price dun sa current price. Di ba? So, bakit mo hahabulin kung hindi ka habol-habol ang presyo ng stock? Regardless, kahit na pinaka-undervalued pa yan sa sector kung saan kabilang ang company na yan. Regardless kung nag-DCF ka pa o kahit na anong valuation model, nag-PE multiples ka pa, or whatever. No? Kahit na undervalued pa yan, in whatever perspective, technical or fundamental, hindi mo siya bibilhin kung more than likely na bababa ang price. Which is the case. That's the case for ISM. More than likely to continue yung pagdadrop na ito. Tingnan nyo na lang yung volume niya. Lampas sa 100% ng 10-day volume average. Ano ibig sabihin nito? Ano ibig sabihin? Hindi pa tapos mag-slap shock, so to speak. They're not yet done vomiting yung shares. Nakailang case ng red horse siguro ang mga to, hindi pa tapos
I hope nakaka-relate kayo sa mga analogies ko. Ano? Hindi pa sila tapos mag-vomit, mag-sell down. They're not yet finished. They're still busy. Wala pang signs of exhaustions. So yun ang hanapin natin, signs of exhaustions. Eh hanggat wala kang nakikitang ganon, tinan nyo pa. Negative DMI. Oh. Yung divergence nila, palapad ng palapad yung gap nila. Ibig sabihin yan, palakas yung downtrend, hindi humihina. Palakas pa. Palakas ang bagyo, hindi siya humihina. Oh. So stay away from ISM. Yun lang yun. Oh. Pero kailangan, kaya ang ginagawa ko dito, no, as you can see, ang style ko dito, sa mga kaka-join lang, ano, itong pagdidiscuss ko ngayon, hindi pa ito yung kompletos recados na madetalyeng pag-explain. Ha? Kasi hindi ko pa pinapakita sa inyo yung mga charts na pinapakita ko sa mga clients. Siguro mga nasa 30 to 40% pa lang itong ganito. Yes, matagal. Ma-explain talaga ako. Ma-explain po talaga. Matagal ako hindi sa matagal na mag-explain, kundi talagang ginigisa ko ng gusto because I want you to understand things dun sa level ng pagkakaintindi ko rin. Gusto ko na convince mo ang sarili mo na hindi pa talaga kabili-bili o kaya kabili-bili na yung stock, hindi dahil sa sinabi ko, hindi dahil sa narinig mo sa bibig ko, kundi dahil na naiintindihan mo the way I understand things. Kaya ganito na lang ako kadetalyado, kadiin mag-explain. Kaya kung subscriber ka ng Equilyst Analytics, kailangan palabasa ka rin. Kasi kahit kung ma-explain ako sa pag-explain verbally, madaldal din ang daliri ko eh. Mahaba yung mga explanations ko. So kung tamad kang magbasa, tamad kang makinig sa mga video ko, Equilyst Analytics is not for you. Allergic ako sa one-liner eh. Gusto ko kasi yung kausap ko, we see each other eye to eye in terms of understanding. No? Kaysa doon sa customer kita, pag may nagtanong sa'yo, katrabaho mo, kaklase, kamag-anak, bro, sis, bakit mo binili yan? Si Mr. De Guzman, buy daw to eh. Sell daw itong isang to, sell. Ayoko yung ganong mga sagot mo. Dinamay mo pa yung pangalan ko eh. Kaya gusto ko, pag may nagtanong sa'yo, kulang na lang, bigyan mo ng seminar yung nagtanong sa'yo. Alam mo ba kung bakit sell daw ito? Get your pen and paper. Una, it's already moving above, the last price moving above the VWAP. And do you understand why you were using VWAP? Bigyan mo siya ng doon. Explanation bakit may VWAP. Number 2, the dominant range closer to the intraday high than the intraday low. No? Kulang na lang, dumugo ilong nung nagtanong sa'yo. That's the kind of customer I want to produce sa Equilyst Analytics, kaya ganito kadiin yung explanation. No? So, ayan. Okay, next. Nakailang stocks na tayo? Dumami Dumami yung mga, yung request nyo kanina, 6 lang eh. After ISM, AGI. Siguro after AGI, isa na lang. Isa na lang. Lampas isang oras na pala tayo. So, AGI. Kanino yung request ng AGI na to? AGI. Balikan natin. Sino ba na request nun? Maba pala listahan. Hindi. After AISM, hindi pa si AGI. Si MRSGI. Kay Mr. Rio Iwagishi. I'm not sure if that's Mr. or Miss, no? So, MRSGI muna pala, hindi pa AGI. Ayan. First come, first serve, syempre, para fair naman. Ayan. Baka mamaya si Mr. or Miss Iwagishi, kanina pa naghihintay, tapos nalaktawan yung kanya, di ba? Ayan. Ayan. So, by the way, kakatapos ko lang palang i-record yung video para sa mga subscribers where I talked about 10 different stocks. Ayun, may mga charts siya na hindi ko pinapakita dito. So, ayun. So, sa mga subscribers, after this Facebook Live, you can log into your account and watch the daily video for short-term trading para handa kayo by Monday. Biyernes pa lang, ready na for Monday.
Okay, so ayan. So anyway, going back to MRSGI, it closed today at 2.30. Ayun, so nirespect niya yung support malapit sa 2.24. Kung nag-breakdown siya dito, abangan natin siya sa 1.9. So ang acting immediate resistance is at 2.6. Mahaba habang labanan pa ang gagawin ni Mrs. G. MRSGI. Oh. Nasa ilalim pa siya ng 10 SMA, tapos yung MACD natin, nasa ilalim pa rin ng signal line, and walang namumuong bullish convergence. Bearish divergence pa nga ito nangyayari eh. Bearish divergence nga. Ayan. Foreign investors, wala tayong aasahan sa kanila. Hindi sila active. Mamera din, barya pa rin yung ginagawa nila. Inilalagay nila kay MRSGI. So, we're going to factor out yung ginagawa ng foreign fundies kay MRSGI. Ngayon, tingnan natin ang volume ha. Volume. Nipis yata ng volume. Ayan. For me, hindi sustainable itong 2.30 na to. Bakit ko nasabi yun? Green nga yung last volume bar, hindi naman nangalahati doon sa 10-day volume average. Ibig sabihin, walang nakitang kabili-bili yung majority ng participants today. Yes, bumawi nga siya intraday, pero ang nipis ng volume. Ibig sabihin nun, nag-green siya. Nag-green siya, di bahala kayo na lang. Parang ganun ang dating. No? So, wala silang gana. So, hindi pa sustainable ito. Itong ascent in price na to. Lagyan pa natin dito yan. Ayan. Pwedeng to. Resistance din, 2.35. Tapos meron pa din dito. Kung masyadong dikit yung mga pipaplat natin, ayan, 2.5 as a precursor to 2.6. So, ayan. Bearish pa rin ako kay MRSGI. Walang sign of reversal. Wala akong kahit pilitin ko sarili ko, wala akong makikitang element na magsasabing may chance na magtuloy-tuloy at this point, no? So, ayan, risk level, it's still low. Hintayin yung mag-breakout ito dito sa 10 SMA. Baka sakali lang, baka sakali kapag ka nag-break out na dun sa 10 SMA, which is nasa 2.36, mahaba-haba pa yan. 6 fluctuations. So, hindi naman imposible. No? Pag nag-breakout yan, pero sa tingin ko, hindi pa rin mag-register ng golden cross yung MACD sa signal line. Kapag nag-breakout siya sa 2.36, malamang dito pa yan, bandang sa median ng 2.36 at saka 2.5, yung gitna niya, no? Doon pa lang medyo magiging malinaw-linaw yung golden cross na mangyayari. Pag sinabing golden cross, yung blue tatawid sa taas ng red line, in the case of MACD. So, ayan. Palagi ko doon pa lang mangyayari yung magiging bullish ang 10 MACD combo. And hopefully, pag nangyari yon, sana pati yung momentum power indicator bullish na rin para magkaroon ng confirm buy signal. Para sa mga magta-top up, para sa mga nagbabalak pa lang to enter a new position. But in this case, I know this is what you would like to hear from me. Sir, may hawak kong MRSGI. Hindi ko naman alam anong average price. Pero kunyari na lang, hawak mo yan. Anong suggestion ko ngayon? Kung hindi pa tinatamaan ang trailing stop mo, i-hold mo lang ang price. Don't enter a new position yet. Or don't add more shares yet. At kung nagbabalak ka to enter a new position, wrong timing, wag mo na. Okay? That's it for MRSGI. Next, isa na lang ha, last na lang. Next kay Mr. Brian Balilahon for Flea. Doon sa mga hindi ko na mapagbibigyan, sorry yan, next time na lang natin. Maaga-aga na lang kayong tumiming sa mga post ng group, ng personal Facebook page ko, tsaka ng company Facebook page ng Equilyst Analytics. So yung tatlong yon, yung personal Facebook page ko, Facebook page ng Equilyst Analytics, group, yung Facebook group natin na to, medyo i-bookmark na lang ninyo or para yung notification, pag may nagpop-up, nakikita nyo kaagad.
para una kayo makapag-comment ng request. Yan. Plea. Ayan. So, plea closed today at 1.54. It's on the brink of breaking below the support at 1.53 as a precursor to sa 1.48. So, support range. Tawagin natin support range yan. 1.48 hanggang 1.53. Resistance range. Sige, gawin natin range yan. Para tabla. Resistance range is between 1.65 to 1.7. Mas dikit. Dikit sa support. O, ngayon, dun sa mga observers sa inyo, no? Kanina kasi may nabanggit ako. Kung if you are going to do a test buy, ibig sabihin, hindi mo pa hawak, nagbabalak ka pa lang na bumili. Okay? Sabi ko kanina, mas mainam kung mas malapit, mas dikit sa support kaysa sa resistance kasi ibig sabihin nun, mas makapal ang potential reward sa potential risk. Pero conditional statement yun kasi baka yun ang iniisip nyo ngayon. Sir, paano yan? Simply, mas malapit yan sa support kaysa sa resistance range. Malapit nga siya, pero ang tanong, may confirm buy signal ba? Meron. Wala, syempre. So, hindi natin bibilhin yan kahit malapit pa yan sa support. So, because the downtrend is still more than likely to continue. Ito, tingnan nyo. The negative DMI is hovering the positive DMI. Yun nga lang, si ADX is only at 22.37 points. Pero less than 3 points away na yan from reaching the 35 point mark. Pag nangyari yun, titindi pa yung downtrend niya, yung downtrend momentum. Foreign investors registered, insignificant lang yung participation. Hindi na natin babanggitin yun for today. Tapos yung volume niya, ilagay natin sa weekly weekly chart. Volume niya ngayon, lumampas, maximize natin, 28. Yun nating monthly para mas cumulative pa para siksikan sila. Ayan, dito. So malikot yung chart natin. May chance na i-respect niya yung support malapit sa 1.5, 1.48. May chance kasi relatively speaking, numinipis yung red volume natin . Hindi kagaya nung kailan, nung August. Matindi to. Lumampas sa 10-day volume average niya. No? On a monthly chart. Ngayon humihina. So, balik natin sa daily. So, may chance na may re-respect niya itong support between 1.48 to 1.53. May chance. Hindi ko sinabing guaranteed, no? Hindi ko ginagamit dito yung word na sure ball. Hindi naman tayo si Nostradamus, no? So, ayan. Still, mahaba-habang gera pa ang gagawin ni Flea. Malayo-layo pa yung 10 SMA niya. Nasa 1.58. At kahit na tamaan na niya yung 1.58 na yan, tingnan niyo yung MACD. Yung confirm buy signal, I think it will only, lalabas lang yon according to my Evergreen strategy, once it breaks above 1.65. Mas na pumasok siya sa resistance range na to. No? Personally, I prefer na mag-breakout muna siya dito. Ayan. Kasi downtrend pa to dito. So, ayan. Hindi pa good to go sa akin si Flea. Ngayon, kung hawak mo na si Flea, anong gagawin? Basta hindi pa tinatamaan ng trailing stop, I suggest, i-hold mo muna ang position mo. Hold. Okay? Ngayon, pwede rin naman na bawasan mo yung percentage of risk na in-apply mo initially doon sa trailing stop. Sir, paano ko babawasan yon? Hindi ko nga alam ano spelling ng trailing stop . Okay, punta ka doon sa website, equilyst.com, punta ka sa resources, tools, trailing stop. Okay? Punta ka doon. And dalawa lang klase ng inputs meron doon. Yung price at saka yung percentage of risk na kaya mo lang sikmurahin. O, i-enter mo doon. Kung dati 10%, gawin mo 7%.
Kung tinamaan, after mong in-adjust yung percentage of risk, hindi magbenta ka na. Pwedeng in tranches. Para kung bumawi man paakyat ang price ng flea, at least meron ka pang kalahati na makikinabang doon sa pagbawi ng price niya. Eh sir, kung palang ganun pala, di wag muna ako magbebenta para 100% ng hawak ko ngayon makikinabang. Bakit? Sinabi ko bang sure ball na aakyat siya? Hindi. Diba? Laging may two sides of the coin. Either magbabounce away yan or i-continue niya yung trend niya. Oh. Huwag niyong masyadong pinapanigan yung bias ninyo sa mga decisions pagdating doon sa upside. Ako kasi risk averse ako eh. I'm a risk averse trader tsaka investor. Pag sinabing risk averse, hindi yung super optimistic ka, na pulang-pula na siya tapos sasabihin mo, okay lang yan. Siguro after 50 years, magi-green din yan. Okay, I know, exaggerated optimism yon. Pero, I hope you got my drift. No? After 50 years, magi-green din yan. Ayos yun na. So, anyway, I'm bearish on flea. Don't enter a new position as well. Okay? So, yun. O, yung mga next. Alexis Totanes, yes, you can still watch this video after the session. I'm going to upload this on YouTube, on our YouTube channel. So, ipopost ko yung link ng YouTube channel ng Equilyst Analytics. Subscribe to that one para kapag may mga new video tayo, meron kayong notification na marireceive. So, ayan. For those who are inquiring na, sir, paano ba magsasubscribe dyan? Mukhang marami kang hindi pinakita ngayon sa discussion. Kahit mahaba, madetalye explanation, yes, meron pa ako mga charts na hindi pinapakita. No? You can subscribe by going to equilyst.com. I-drop na lang natin yung yung link dyan sa chat. No? So, yan. I'm going to paste the links dun sa chat, sa comment box. Yan. If you would like to subscribe, meron tayong subscription service. So, may 6 na inclusions na kayong makukuha when you subscribe. Una, kung naglo-long-term investing kayo, which I advise, you should also maintain one, a long-term investment portfolio, magkakaroon kayo ng access dun sa investment guide for long-term investing. Pangalawa, if you are into short-term trading, every day, pagkatapos ng bawat trading day, nagpe-prepare kami as a team, ng daily video for short-term trading purposes. So in that video, 10 stock yung dinidiscuss ko. At meron kaming proseso sa pagpili ng stocks na hindi siya yung parang napagtripan ko lang na itong 10 ang gusto kong i-discuss. Hindi ganoon kasi ayokong isipin ng mga kliyente na ina-hype niya yan. 7 days na niyang tinatakil si JFC eh. No? Iniiwasan ko yung mga ganong pag-iisip because I know the psychology of people. Especially when it comes to marketing. I know yan. Alam ko yan. So, meron kaming method para ma-identify kung aling stock ang i-discuss. Something na hindi ko pwedeng kontrolin yon. Merong method para doon. Para hindi sinasabi ng customer na, sir, hina-hype mo yan. Ilang araw mo nang dinidiscuss sa video yan na. Hindi. Wala akong magagawa. Doon sa method natin, yun ang lumabas. Okay? Alright, short-term trading. Another, meron tayong private clients forum. Ano yun? Pwede kayong magtanong about sa kahit na anong stock doon sa forum. Parang Facebook group. Pero hindi siya Facebook. Kaya nga parang Alright? Okay, so yun ang private clients forum. So pwede kayong magtanong about sa mga stocks na existing na sa portfolio ninyo bago pa man kayo mag-subscribe or simply anything. Basta ang request ko lang, please, specific ang mga tanong. Huwag niyong babanatan yung forum ng puro what can you say, what can you say, what can you say. Re-replyan kayo, one-liner, I can say. O, ganun lang. Alright? So ano pa? When you subscribe, you will get an access dun sa study room. Yung tinatawag kong Learn and Earn Affiliate Program. Ano yun? Dito kasi may affiliate program kami, pero bawal yung kinakalat nyo lang yung mga affiliate links ninyo sa kung saan-saan. I don't like to see that.
ang gusto ko, kung gusto nyo mang kumita through referrals, commission, dapat ganito rin yung ginagawa ninyo. Hindi yung plaster kayo ng plaster ng affiliate link sa mga Facebook groups. No? Ang gusto ko, nagbibigay din kayo ng value. Bago magbenta, value muna. O kagaya ng ginagawa ko, nagbebenta na ako ngayon, pero kailan ko ginagawa to? After 80 minutes. 5 minutes ako nagbebenta, pero 80 minutes ako nagbibigay ng value. And I hope nakitaan nyo ng value. So, gusto ko ganung level. Kaya meron tayong Learn and Earn Affiliate Program. Paano yan, sir? Define mo pa. Sige, game. Doon sa Learn and Earn Affiliate Program, LEAP, no? Meron tayong study room sa forum. Sa study room na yon, pwede nyong ipa-check sa akin o kaya sa mga analysts na ako mismo nag-train, ipa-check ninyo yung analysis ninyo na kung saan in-apply ninyo yung Evergreen strategy, yung methodology ko ng Equilyst Analytics, no? So ipapa-check nyo para makita natin kung natutunan ba ninyo, may retention of knowledge ba? No. So kapag yung analysis ninyo lumelevel na dun sa mga sarili kong post, yung quality, no? Yung kailangan pati yung grammar, syempre, pa ito yung pagsusulat. Pwede rin Tagalog, of course. Pwede rin Tagalog doon. Pag lumelevel na, nakikita ko na, parehas na tayo mag-isip, pati yung mga word choice ko, parehas na tayo. Pag mga nasa ganong level na, kahit hindi man yung word choice, kahit yung quality man lang ng analysis, ipopost ko yung analysis ninyo dun sa website ng Equilyst Analytics, nandun yung picture ninyo, picture mo. Nandun yung author's biography mo. No? Nandun. Tapos, nandun din yung affiliate link mo. So, syempre, proud ka ngayon. I-share mo ngayon. Diba? Pag shinare mo, makikitaan ng value ngayon yan ng mga makakabasa ng post mo. Nandun pa yung picture mo. Pag may nag-subscribe through your affiliate link, meron kang 20% commission kaagad. Magkano man yung binayaran niya, 20% sa'yo. Okay? Again, hindi ito katulad ng ibang affiliate program ng mga nagpapa-stock market consultancy services din. Ayaw kasi yung may magtanong lang sa mga Facebook groups ng how to invest na stock market po, how to view po, ganun lang ang tanong, ididikit na agad ng affiliate link. I don't like that. Because I don't do that. Give value first. Value. Yun muna. Before ka magbenta. Okay? So, ano pa? You will also get a free First Metro Securities account. Libre yun. Another from First Metro is you will get a 2-month free access to sa First Metro Sec Pro. 2 months free access sa First Metro Sec Pro, the most advanced online stock trading platform in the Philippines to date. Ano? So, yun. Ano pa? Meron pa ba akong? Kung may na-miss man ako, punta na lang kayo dun sa link na nasa comment section, no? Subscribe. Nandun lahat yung 6 na learn more buttons. Pakiclick nyo isa-isa yon para mabasa nyo yung mga description at saka yung mga samples. May mga samples na. Alam ko kasi gusto nyo makita, sir, ano bang itsura niyan? Pag nag-login ako, ano bang itsura ng platform ninyo? Nandun na. May sample doon. Tsaka naka-explain na rin. Ako rin yung nagsulat ng mga description. So kung gaano kadetalye ngayon, naririnig nyo, gano'n din kadetalye yung pagkakasulat ko doon. No? Para, ang gusto ko kasi na nai-imagine talaga ninyo sinasabi ko. Yun ang gusto ko. Kaya pati yung description sa website, medyo mahaba-haba. And it's my way of filtering na rin yung mga tamad magbasa. Mahirap kausap yung mga mahirap magbasa. Matamad magbasa eh. Diba? Haba ng sagot mo, sinipag kang sumagot, ayaw magbasa. Pangit yun. Pangit. So, ano pa? Another service is yung online stock market course o kaya yung online stock market seminar. Kahit alin dun sa dalawa, yun din yun. No? Yung Evergreen Strategy in Trading and Investing in the Philippine Stock Market, dun sa website, pakiclick na lang ninyo yung link dyan sa comment section. Nilista ko na doon yung actual na 6 lessons na ituturo ko. And roughly 80 to 90% of this methodology is not available on Google. Not even on YouTube or kahit sa isang search engine. No? Sa sarili ko siyang methodology that I developed. No?
So, yun, I hope you can, you will be able to watch yung video na yon para a day will come, ganito na rin kayo magsalita. Ganito na rin kayo mag-explain with conviction, with, yun nga, with conviction, tapos independent na kayo sa mga decisions ninyo. No? Walang, kumbaga hindi na kayo pwedeng may influence ng mga kabi-kabila ang mga hyping and bashing sa mga social media groups, no? So, halimbawa ako, kahit na ano pang gawin, at the end of the day, I will still make a decision based on what my Evergreen strategy is telling me. Okay? So, maintindihan din niyo doon kung bakit hindi ako nagpo-fundamental analysis doon sa online stock market course na tinatawag kong The Evergreen Strategy in Trading and Investing the Philippine Stock Market. Okay? So, I hope you may value kayo nakuha in this discussion. And if it's not too much to ask, kung may time lang din, kung may time kayo, I'd like to hear your feedback dito sa ginawa natin. And maglalagay ako ng link to our testimonial website dyan sa comment section. Ayan. Pahingi po ako ng testimonial ninyo. Kung ano po masasabi ninyo sa discussion na to. You can make a comment on the way I explain, the way I expound things, the way I interpret data, the way I make it understandable, kahit sa isang beginner, pwede nyo i-comment doon. Okay? But nonetheless, please know na hindi pa ito yung detailed version ko ng pag-explain. No? Kasi available yon sa mga subscribers lang. And hindi ko sinadya. I just want to be fair sa mga nagbabayad kasi baka sabihin, sir, bakit nagbayad? Kaka-subscribe ko lang tapos palibre ka pala dito. Everyday pa. So, syempre, kailangan medyo mas nakakalamang yung mga nagbabayad. Syempre. So, baka mamaya ano tayo doon. Ma-check nila yon. Some of them are listening right now. So, yun lang. Again, this is Jaycee de Guzman, founder and CEO of Equilyst Analytics. So, thank you so much for listening until the end of this Facebook Live. Thank you. Bye for now.